Ayan, nag-compete na siya, nag-competition na sila no, sa bote sa ano. Ah. Ayan. Dili man kayo madungog ang tingog sa tambol oy. Ala, sige, panati, paspasi, kid say winner. Yeah. Winner. One. Agoy. Sino nanalo? Ayan, win. Ang init, Diyos ko maya. Ala. Let's see. Holy moly. Holy moly.
Ito pala yung ano, anong tawag nila nitong Boat Festival. Oh, yun oh. Ganda. Hindi naman kanina, mayroon ako konti lang yan. Ito. Ah, grabe. Pawas. Wala na hangin. Init na. Super ganda. Punta kami sa may ano. Ay, meron pa kaya yata, Bish? Ay, El. Meron pa yata. Doon na si Bishi.